parang inuubigan niya akong sustento ang mga anak niya. Asan daw yung tatay ng mga anak mo? Magkakaiba kasi ng tatay tatlong anak niya. Hindi na rin daw sustento kasi may mga asawa na. Naawa naman ako sa kanya kaya nag-aabot na rin ako kahit konti. Buti nga nag-aabot ka pa. Hindi lahat gagawin niya. Hindi mo rin naman kasi obligasyon yung mga bata. Eh, yung obligasyon ko mapasaya ko yun siguro. Kaya tumulong ako sa pagsusustento sa mga anak niya. Hindi naman pala eh. Bakit ka pinagbalik sa tomboy? Kasi mas malaki yung pwede ibigay ng tongkoy. May negosyo tapos galante pa. Nagsusustento ako pero hindi ako galante. Kasi kailangan ko rin matulog sa nanay at sa puso kong kapatid. Kaya hindi masyadong malaki na ibibigay dito sa ex ko. Kaya ka niya iniwan at pinagpalit. Oo, sinabi naman niya sa akin yung totoo. Nakipag-ulay siya na maayos sa akin. Wala ko sa akin personalan. Kailangan na niya magpapay ang mga anak niya. Siyempre, naiintindihan ko yun. Mas kailangan naman talaga niya unahin ang mga anak niya. Kaya doon siya sa mas practical na relasyon. Parang gano'n na nga. Ayun, nakawalan ko siya. Kasi wala naman sa akin yung kailangan niya. Sakit magpadaya, no? Hindi ko naman kasi siya pwede itulong sa akin. Kailangan naman ipilit ko yung pagkain sa kanya yung buhay na gusto ko para sa mga anak niya eh. Hindi ko nga kayang ibigay yun, di ba? Ang mature mo naman pala. Wala lang ako ibang choice. Tara, Anong taro? magkapit tayo. Balita ko, masarap ang Buskalan Coffee. See? Padudot, alam ko na yung ginawang pag-iwan ni DJ dahil sumanda yung usapan tungkol sa ay paraan lamang niya para hindi na umaba ang usapan namin. Ganon din ako kapag tinatanong ako tungkol kay Andre kahit hindi kasi ko. Masakit kaya mo ungkatin yung isang bagay na pinatago mo. Lalo kung hindi ka ba handa ilabas at ipakita yon sa iba. Minsan nakakainis din yung ibang tao na hindi nila tagtanan yung mga broken na katulad namin ni AJ. Kung saan makukuha nila kapag nakikita nila kaming nasasaktan habang pinabalikan ang nakaraanan. Tumayo na ako sa pagkakaupo sa sahig at sinamahan si AJ na magtintuan ng kape. Nagpakulo lang kami ng tubig sa takore at doon na rin namin inalo ang Buskalan Coffee. Mura lang ang kape nila, ₱100 ang kape at nakalagay yun sa plastic na panger. Naaliw ako ang simple lang ng buhay doon sa Buskalan. Pagkatapos ng puno ng kape sa takore ay kumuha si AJ ng 2 tasa para sa aming dalawa. Gusto niya tulungan siya pero gusto niya siya na umasikaso noon. Kaya pinagpagkat na lamang siya habang ginagawa yun. Nasa balkonahe kami sa pinigilian namin. Kita na ang buhos ng ulan. Hindi na kami napagod sa ulan. Para magkakaroon ng kombinasyon ng ulan at kape na mula sa takot. Ng buhos ng init at panahon namin ang mga kabunduhan ng Buskalan. Napakaganda. Maya-maya pa ay naalala ni AJ na meron siya natirang pinapit sa bagya. Kinuha niya yon para isabay sa kape namin. Natawa na lamang din ako sa combination ng kape at klase ng biskwit na dala ni AJ papagluto. Ano nakakatawa? Nagkakapit tayo ng barako tapos may biscuit. Tapos, Yung merienda natin, pang last night na eh. Lalo na itong bawal mong biscuit. Ito na yung mga urol, di ba? sabi ka naman. Pero totoo nga. Hindi nakakatawa. Tapos dinada ko talaga ng plastic naman ko kapag iaalis mo ng ikilaman. Alam na, alam ah. Hindi ako nagkakatawa ng biscuit sa puro ng tao. Ay, aritoy. Ay, Sorry. Wala na yun. Ano ka ba? Saka mula nun, naging paborito ko ng biscuit na to. Kaya lagi ako bumibili ng isang lata kada buwan. Renta namin sa bahay. Pahilig ko kasi sa biscuit sila nanay at bunso. kaya pala. Okay na ito eh. Sakto yung tamis na. Hindi nakakayuman. Mapaparami ka ng kain dyan, lalo na kapag sinabay mo pa sa kape. Ang sarap din ito Buskalan Coffee, no? Sakto yung pait. Walang asin, kahit walang sobra. Eh, naalang ulit ako ng kape eh. 5 years ago na siguro. Nung lamay ng Kaay, pag inipapadata pa Sorry ko. din. Kaya hindi na ako
Lalo na pagbarako. Kasi parang bumabalik yung pagulog sa akin ng tatay ko pag naamoy ko yung kaping barako. Sabi sa nabasa ko, nagkatulong kasi ang pangamot sa memories natin. Yung nagsasabi sa parte ng utak natin na may kinalaman sa emosyon ng memories. Eh paano kung hindi ko na maiwasang makaamoy ng kaping barako? Forever na ba ako magluluksa dahil lang natitrigger ng utak ko yung emosyon at alaala ko? Ewan. Pero pwede sigurong ikonekta mo na lang yung amoy ng kaping barako sa isang masayang alaala. Ha? Paano? Meron ka bang memories sa kaping barako na masaya? Siguro din yun ang tatay ko eh. Tanghali nun tapos kami lang. Kami lang ng ex kong si Edric yung nagbabantay. Nagkwentuhan kami. Ano yung kwentuhan mo? Malungkot kasi ako nun. Siyempre, naging luksa. Nag-worry ako kung paano ko haharapin yung future nang wala yung tatay ko. Kasi ang hirap nun, di ba? Totoo. Ang hirap nga nun. Ay, tapos habang nagkakape kami, nagkaroon siya ng gana para pag-usapan yung future. Future namin. First time niya naglatag sa akin mga plano niya para sa future namin dalawa. Alam mo, naamin mo nga yung mismo kakugara mo na hinihilig namin. Ano naman ang future? Eh, yun, bibili raw siya ng townhouse namin. Yun muna yung unahin niya bago kami kasal. Para kapag mo na namin, doon daw namin bibili ng townhouse namin. Wala bang anak na mangyayari? Tapos tuloy kami bumuli ng pamilya. Lahat daw ng okasyon, magaganap sa bahay ko. Hanggang sa lumaki yung mga anak namin. Para nung pamahalin at memories sa bahay na yung kapag tumanda na kami. At kaming dalawa na lang ang magkasama sa townhouse. At babalikan namin yung mga alaala sa kapag-kasama ko. Tinakuyak yun na lang yung alaala na balik ko para alam mo yung alaala ko sa mga bata. Parang yung pamura na yung memory ng pag-uusap sa tatay ko kapag nakakaamok ako. Ako lang din ang makakasagot ng tanong ko. Sagot kaya, alaala namin yung sinetri at pagkataan at pagkakusa ko sa tatay ko. Sa tuwing nakakamuya ko ng kaping parang, baka nakakatagtag namin yun sa langit ko sa tuwing nakakamuya ako ng kaping parang. Kaya hindi natin malagyan na pinag-isama natin ang mga niya. Natahimik na lang magkabing parang kami. Kahit ang tanong ko ay naamoy kami ng Paano bumalik sa kanyang lang po sa at ang maaari ayoko sa habang mo ng kami ng pagtulog sa ako sa matay ng tatay ko ay binabalik din ito ang mga alaala mga wala na mo yan malinis kahit paano. Kahit paano mapatutod ay nawala ang pagpapa. Alaala, paano na namin alagaan. Ang nagpasukan at natulog po. Mga padudod, naging kasi ako na nakakausap ni Tito. Kahit paano sa lingkod, sa nakaramdaman ko. Sa pagtulay namin,
nakakalap mo ng kaibigan. Yung kaibigan na hindi ka balak gusto. Nabibalitin yung kwento tungkol sa sakit na nararamdaman mo. Hinahayaan niya lamang ako ang kwento at dami ang kaya. At pinagkailan ginawa ko sa kanila. Naging komportable na bibigyan ang mga nakaraan ng buhay ng isa. Kaya sa personalan ay hindi na yung mahirap ang pahinga. Hindi na yung mahirap magpatuyo ng suki. Minsan talaga ay kinakamulan ang isang katulad mo. Hindi naman kaya isang tao na maunawa sa sugat mo. Sa sitwasyon mo ay hindi yun. Nagpa-explain na nga rin ang hindi sa pag-stay sa hospitalan. Dahil na pinaluhan at dapat salang para magpapatuloy. Ay pinaunang muna natin ang mga gamit sa sarili. Sa amin, kasi dahil para hindi pwede pagpapisa. Yung mga oras na yun ay hindi na rin kami papatuloy pa. Kasi ang buwan na sa mabilis na pagpapatuloy sa aming dalawa. Huwag lang mo dahil ang pinakaw sa mga kami. Mayroong kapagilan na bumabalik sa aking alaala sa tuwing naapit mo ang kaming marami. Nagtanak ay ba maalala kundi yung masayang sa palagi. Sa pinakaramoy ako ng kaming hindi ay bubukas na ang masasabit na alaala ng tuloy na plata. Pagkatapos na ang mga bagay para makatulog na kaya. Hayaan mo na nga ako. Yung malapit na enjoy magkape. Dali na pa ako ng appendix. Bahala ka. Wala sa cellphone, hindi ako matigil dyan. Dami sinasabi, huwag na lang magsabi. Ito na po. Mag-isis na po yan. Oh, yan. Salamat. Ano dyan? Ayaw pa na bumiti na yung araw para na ako aga. Bawa sa klase, pwede ka mag-uunang. Naalala ko yung part-time ito natin yung mga Kapag sa Manila daw, naku, ang hirap i-appreciate. sa Manila lang. Ano naman yun? Walang mayo. Ay, correct. Para mag-isis mo lang tayo sa seryoso. Tapos palala ko ng pagkakaroon mo. Ano yun? Kahit hindi kahit Gusto ko na ng pagkakaroon. Ano ba yun? Kahit hindi pa ako. Ano na talaga ang ideal na relationship? Ayoko, para hindi ko lang yung partner mo. O, yan. Kapag nandiyan sa trust, yung ideal relationship. Kaya ko talagang pagtiwala na yung siya o kahit sino yung kasama mo. Alam ko hindi ko pa nakakwento sa inyo yung nangyari na na-shoot ko kay Eddie, pero walang tiwala ako sa inyo wala. Sabihin na lang natin na dahil sa ginawa ni Edwin sa akin, nahihirapan ng next na makakarelasyon ko na ibalik yung tiwala ko sa relasyon. Dahil yung tiwala ko sa sarili ko na makakakita ako ng relasyon. Para kasi po parang nawala na rin. Hindi ko kasi alam kung kaya ko mapagkatiwalaan yung sarili ko na gusto ko pa rin yung sira naman yung tiwala ko. Iiyak ako. Pumunta na ako sa nangyari sa akin. dahil malaki na kung ang aris sa seryoso. Sa kasa pa. Ay, sige, isa pa nga.
magko-commercial break agad kami at inulit ko na usapan doon sa mga. Pero isang bagay na ginagawa ko kay Pinto, alam niyo kung kailan nakabali niya sa akin at alam niya kung kailan tingin ako. Kaya niya talagang nirespeto ang bawat gesto. Nakakatuwa lahat na isipin na meron isang tao na kahit na ilang araw mo pala ang nakikita ay mas maayos na ang trato sa iyong para sa mga taong matagal na at pati kami ng pinag-uusapan, magkwento na lang namin ang mga nadaanan naming lugar bago kami umakyat sa Biscarat. Naging mag-aanguli ang usapan sa bahay ng managis na pinatapos na lang ko. Kasi ang naging Biscarat experience ko, pero na heart ay may pagkano. Sumabit na kami sa dulo ng hila, nakikita tayo para magawa na namin ang picture na ang magpapatungo sa pinakamatanda ulit ng pamato. Kaya ako, nakapila na kami noon sa lugar ng Bisaya. Marami sila kasi sila tamang ang ganda niyang pagkasta. Ang kalmado kapag siya sa siguro nakapag na ang mabinuto kada meters na pagkakatunan ako. Kasama rin niya ang grandniece niya si Prince. Ang kanyang protege. Ang ganda niya pagkasta dapat sa linis sila sa kanila habang iniintay namin na magkakatunan ay nagpintuhan pa kaming muli ni AJ pagkakalang ng iba. Yan kasi ang unang tanong na ang dalawa. Maapat. Kabado ka. Eh, masaya ako pa. Sana hindi na po susundan. Pero mamaya pagsakay natin sa barangay. Parang kailan na nagpapalpigil tayo sa kabilang isdaan. Ngayon, dadamihan ko pagsusuplad ako sa isa van, lalo kapag medyo masakit at magiging takot sa akin. Alam mo, wala namang sasakit pa sa nilo mo. Wow! Kailan pa uwi? Tsaka natutungo mo ako. Tumitira na ano? Alam mo, legend yung experience na to. Ina-expect ko na naman yung sakit ng pagpapapatungo. Tsaka, pag di naman talaga ng buhay na makaramdam ka ng sakit, di ba? Oo, pero kung sana araw-araw.
Baka magpatuloy ako sa kanya. Huwag natin sa AJ ang ginawa kong magpapalit ng tao. Pinanayunan niya ang sinabi ko at balak rin daw niya magpatuloy case bilang Anthony naman kami napapatuloy. Nang kami na ang sumata kay halos hindi ko Ibusang tayo na po mo, ah. sakit sa pagpapatuloy kay Waco. Kasi mas nanilipapaw sa utak ko ang puso mo ang naging tanong ni AJ sa akin mo. Pwede ba ang ikaw? Paano ba sasabihin niyo? Ang aminin ko ang nagkaroon ako ng crush kay AJ dahil sa naging koneksyon namin dalawa papadulo. Pero paano po kung nalalaman yun ang lungkot na nararamdaman ko sa iwalayan namin ni Edwin? At baka nagdadala lamang kami sa ganda ng ulam ng muskala. Kaya gano'n na ang mga emosyonan. Nakapagod na kami pareho sa Manila at hindi ko pa rin ina-accept ang friend request niya. Ilang buwan na ang nakakaraan mula nang nakaalis na kami sa muskala. Pero patuloy ko pa rin siya hindi iniwasan. Marami siyang messages sa akin pero ni isa ay hindi ko nire-replyan. Takot ako. Wala pa akong tiwala sa sarili ko na makakayanan kong magpapasok ulit ng ibang tao sa puso ko. Eh di ba? Ano yung masasabi ninyo? Sana ay matulungan ninyo ako at maraming salamat po sa ako sa mga masusugid na tagapakinig ng barangay. Ako ninyong kapuso at kabarangay forever. Yamin. Nagustuhan ang iyong napakinggan. Ituloy yan via live stream sa www.gmnetwork.com/radio. May mga taong kapag na-inlove ay kayang maghintay ng matagal. Mapatunayan lang ang kanilang pag-ibig para sa isang tao. Pero kung pagkakataon na mismo ay nasa siya kahit gaano makatagal, ay mahirap talagang abutin ang mga bagay na hindi naman para sa atin. Ikaw hanggang saan ang kaya mong hintayin para sa taong iyong pinamahal? Ang pag-ibig ay hindi pinamadali. Sabi nga sa mga nakasulatan, love is patient. Minsan, kailangan natin maghintay para sa taong pinamahal natin. Ganito ang nangyari sa letter sender natin si Israel. Ay nagmahal pero kailangan niyang maghintay para sa puso ng dalagang kanyang tumisip. Ang kaya hahapon ang love story ng letter sender natin ngayong araw. Ito ang dapat pinag-usapan kasama sa mga kwento ng pag-ibig buhay at pag-asa sa nalangunan barangay Love Story. Dear Papagig, kung ikaw mapagpalang araw sa inyo, Papagig, nawang pagkaroon ng isang matagal at mga pinumangkang natin. Pati na rin sa mga nakikinig sa inyong programang Barangay Love Story. Ako si Israel, 65 years old. Sigurado po nagpatuloy nila ako sa pagsubaybay. Lalo na sa aking sinyaran kung saan ang mga araw Parang di page ka ba ano? Di ba favorite mo ito? natin nabili kung parang nagpadala ko ng sinasendo para nakapibahagi ang love story ko. Sa
ang makilala. Isa sa sumisada. Ayon sa kapital ng mga matatanda, Magpapakulang siya kapalawin sa kapwan. ang kamiling nakasi na kapagsuko mo at nakasuka ay nangitulong tuwa. Kalamang yudan lamang ito na ang mag-aasawa ay hindi biro. Kapag-ayaw nila o kapag hindi nila gusto ay ang kalamang mata na ituran. Ito ay isa sa mga napakahalagang gusto ng buhay ng mga lalaki at babae. Na dapat ay pinag-iisipang mabuti ang pinagahanda at bago pag-isip. Lalo na at maraming dapat ipaalam-alam at ipag-desisyon. Kapag pumasok ang isang tao sa pag-aasawa, dapat ay handa ng kalikuran at nagraan. Ang tunay ng pag-iisipang lalaki ay dapat gawin at alamin ang mga bagay na posibleng mangyari. At ang dapat na pagsubok ng darating sa pagpasok sa panibagong gusto ng buhay. Ang mga iilan naman ang ilang na nahihirap ang magaya sa pag-aasawa ng kanilang anak. Ano pa ito ang napangasawa ng kanilang mga anak. Sila na pumapasok ang madalang sa pagkakaroon ng gusto ng isang yanan at na lugar ay sa pagitan mo ng isang yanan at asawa. Paano nga kapag nakaroon ng positibong pananaw sa pag-aasawa sa kabila ng hindi magandang sa isang yanan? Ating alamin ang sagot sa kwentong babahagi sa ating ngayong Sabado ni Martin na sa kabila ng hindi magandang pakikibulong sa kanya ng yanan ay nag-iis siya at nagsakripisyo. At higit sa lahat ay nanapili ang kanyang respeto sa pagkakagulang ito ng kanyang minamahal na asawa. Gusto mo namang makarinig sa kanya? Alamin natin niya sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang barangay Love Stories. Dear Papa Dino, magandang araw po sa inyo sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa inyong programa. At kung pinalaman po ako sa pangalan Marie. 20 years old, isang digital artist sa kasalukuyan at nakatira sa Negros City, Davao. At sa usapan ng Lord na Mungo, na kapag nagasama ko ako na ang taon ng klase ng hirap, ay mararanasan ko. Dahil na kapag nakasama ko ang mga hirap ko sa isang tulong. Pero lagi niyang payo sa akin na kahit na anong klase ng ugalit meron, ang mga magiging yanan mo ay dapat murag silang mahalin at respeto. Kahit ang kung paano ako sa aking pagiging sa akin. Dahil narating din ang panahon na matibigan na ang pagmamahal ko sa kanila. At susuplihan din nila yun ang pagmamahal. Pero paano nga ba maipapakita ang pagmamahal at respeto sa kanila ngayon kahit na anong maganda? O mabuting bagay ang ipakita sa kanila ay may masama pa rin silang nasasabi sa akin. Ang matulog kakainin ko lamang doon na ako ay asawa na sa second year ng college at nakatapos ko lang ng vocational course sa kursong IT. Nang matapos ko yun ay hindi ko lang tinuloy pa ang pag-aaral ko na ano pa at tinapin ang aking lola sa pagpapaaral sa akin. Simula kasi nag-baby pa ako ay siya lang nag-ilaga sa akin. Ibusunta ka mo. Sa kanya ni Mama pagkasilang sa akin. Nakatira ko dati sa Tapuco, pero nakarating ako ng City dahil sa pagkahanap ko ng trabaho at Inibus mo? Imo mo mo atak na ka makaturo. Tatlo na daki di school. Makatudumog ka na sa tiniman. Trabaho ko babae at nag-offer sa akin sa kanila ng unang o tumulong para hindi ko na lang kailangang magbayad ng reporting account. Basta pa mag-share ng trabaho para sa magkakang tubig. Total din ay mas malapit daw ang pakiya sa pinagtanggap ng mga natin.
isa po ay mahal ko sa boarding house na sana ay naipapadala ko na lamang kay Lola. Kapatulog dahil sa kagustuhan ko makatipid ay ginagad ko ang offer ng trabaho ko at nag-share ako ng pera para sa pagkain at tubig. Every 2 weeks naman ay umuwi ako ng Takurong para bisitahin si Lola na sa tita ko pansamantala nakatira. Pinagbuti ko ang trabaho ko at ang pakikisama ko sa katrabaho ko. Pero mga ilang buwan pa lamang ako sa kanila ay nire-ready ako ng lola niya sa anak nito magandang binata. Pinatungan pa yun ang mga kamag-anak nila na kung ayaw ko raw ay maaala akong makakaalis sa lugar nila. At doon na nga pumasok sa eksena si Mel na kamag-anak pala ng katrabaho ko dahil mag-uusap pala sila sa lola. Nakilala ko siya noong isang beses ay bumili siya sa tindahan ng kanilang lola. At sakto ako ay nagbabantay. Hanggang sa mayan-maya, araw-araw ay doon na siya. Bumibili at kinakausap ako sa dali. Pero nakahalata naman ang lola nila, kaya naman ang pagkagitan ako at sinabi huwag daw akong masyado makipag-usap sa ibang lalaki. Dahil masagwaraw bigla na kung putusin, ay hindi naman ibang tao sa kanya. Ipinagsawalang pakala ko na lamang ang mga sinabi niya, total, ay naghahanap na rin naman ako ng bagong boarding house. Pero nabigla na lamang ako isang beses. Dahil alas 3 yun ng madaling araw, nang maling pungatan ako dahil sa mahinang katok sa aking bintana. At tumambad sa akin ang nakangiting mukha ni Nel. At may dalang 2 tasa ng umuusok pang kape. Anong ginagawa mo dyan sa labas? Baka may makakita sa'yo. Tara, kami tayo sa terrace. Sa kanila, lalabas ako. Akala ko di na lalabas eh. Ang aga mo na kasi magbulabo. Pag may nakakita sa akin dito, issue na naman to. Eh, anong masama? Kakapilo lang tayo tsaka magkukwentuhan. Pero namang hindi mo alam kung ugali mo ang tao dito. Masyadong malisyoso. Eh, kaya mo sila. Ang importante, wala tayong ginagawa masama. Ang hirap naman kasi magpunta natin dito na siya ng araw. Mas marami pa nang nakatulong sa amin. Baka mas mahuli tayo dito mo. Alam mo naman ang lola mo. Magbubuka namin naman yun pag nalaman niya nag-uusap tayo dito sa labas ng ganitong oras. Ganyan talaga si Lola. Sanay ka na. Lahat na lang, hindi na naman siya. Sige na, inumin mo na yung kape mo. Parang pamilya. Salamat pala dito ha. Gusto ka naman dito. Ayos naman. Medyo stress lang ako sa matatanda dito. Pilit nila ako nilagay ko sa kito ko. Lahat na kami babae na mga nilagay ko nila sa dito ko eh. Gusto niya ng babae. Eh bakit kasi wala ko siyang asawa? Iitan ko yun eh. Look, nakita pa siya sa lagay na yun. Oo. Kalang kami na lalaki. Grabe ka sa gusto mo ha. Oh, bakit? Ikaw na kumpisa eh. Pero wala akong sinabi. Ay, pati ko siya. Baka mapagkita tayo ng lola ko pag nakuha tayo. Matama sa kanila. Wala kang ginagawa masama. Ano ba ba? Siyempre, kasama ako. Kaya may gagawin sa mga patakaran ko dito. Mahirap na baka magpapansin pa ang ngayon wala sa mga. Dito ko nila sa akin. Ako bahala sa'yo. Eh, wag mo. Bago mas malang issue niyo. Dito ako nakikira. Tapos nilipat ako sa inyo. Ang pangit naman tingnan mo. Ako pa ang
pagpasensyahan mo na lang daw ang pila niya dahil matanda na at conservative. Pero sinabi niya rin na mas mabuti umalis na ako sa kanila para hindi ako malapit na kaibigan ng lola niya. Nakiusap naman ako na bigyan ako ng 1,000 para makahanap ng lilipatan lalo pa hindi na ako pwede bumalik sa dati kong boarding house. At bumayag naman ito. Isang araw pa ay pumasyal ako sa bilyang. Binabantayan niya na malapit lamang sa bahay ng lola ng katrabaho. Nang malaman ito yung ay nanggaling ito ng gusto. Nagulat na lang ako na dagdag ko sa labas ng bahay nila ang mga gamit ko na rin makabalik ako. May pangasigaw niya, nakalandi akong babae kaya umayas na raw ako sa bahay niya. Nagulat din ako sa biglang pagsupot ni Mel sa likuan kung init na inaawat ang kanyang lola. Sa totoo lang, papadudod ay gusto ko nang umuwi ng Taguro ng mga oras na yun. Dahil bukod sa masakit sa loob ko ang mga sinabi nila sa akin, ay nakaramdam ako ng matinding iyak lalo pa ang pakiramdam ko ay wala akong pero wala naman ako sa pagkatera masahe dahil malayo na yung mga araw ng sabot ko. Hindi naman ako makahiram ng pera sa mga kamag-anak na dahil alam ko kapitid sila. Sila naman mismo ang tumakot ng mga gamit ko. Sa kanya ako hindi na papunta sa kanilang bahay. Joy, may kapit. Papagulit gulo-gulo ng mga oras na yon. Kanang to dati Sigaw sa ito jikin daayan Papa, padulong ganun sa naman. Pero dahil ayoko na ng panibagong issue ay tumanggi ako sa company niya. Nanood muna ako pansamantala sa kanila. Isa pa ay masagwan tignan dahil nakikitala ako sa bahay ng tito niya tapos ay lilipat ako sa kanila. Ibiniit naman niya na siya raw ang makalang sa akin at siya na rin daw ang makalang magmaliwanag sa lola at tito niya pati na sa pamilya niya. At dahil wala na akong lakas para magpagtalo pa sa kanya ay hindi na lamang ako kumiko papadulog. Mas kinatakan ako ng gusto. At dumating ang mama ni Mel, kinakapunan galing sa pagtatanong nito ng mga sa bukid at saktong kalalabas ng ina galing sa banyo. Kaya't agad niya pinila ang ina palayo para kausapin. At dahil nga sa malayo silang dalawa ay hindi ko marinig ang pinag-uusapan lang. Pero base sa itsura ng mama niya at matatalas na tingin sa akin ay alam kong hindi nito gusto ang mga sinasabi ni Nel papadulog. Matapos nga nilang ay nakalimutan sa akin sa kanyang sinabi bayad na ang mama niya na ako sa kanya pansamantalang tumira. Nagpasalamat naman ako at sinabi kong hindi naman ako magtatagal at hinihintay ko lamang ang sahod ko para makauwi ng Taguro. Pero inirapan lamang ako ng mama ni Nel. Katabi ko nga sa pagtulog ang mama niya sa gabi dahil mahirap na raw at baka mapikot ko ang anak niya. Pero ilang araw pa nga lang akong naroon ay kumalat ang chismis na nag-asawa na raw si Nel at ako ngayon. Nagalit naman ang mama ni Nel sa mga nagpapakalat ng chismis na yon at sinabing hindi niya papayagang mga mag-asawa ng dayo si Nel. At pinagsawaan lamang ng ito. Nasaktan ako sa mga sinabi niya dahil unang-una sa lahat ay perfect pa ako. At hindi ako makawalang babae. Pero kumagawang maisapilit yun dahil iniisip ko si Nel. Alam ko hindi niya mapupusuhan kung sasagot-sagutin ko ang mama niya. Pero kabaliktaran pa ang nangyari. Dahil galing siya sa trabaho noon at nakarating sa kanya lahat ng chismis at kung ano ang mga sinabi ng mama niya. Ma, ano itong narinig yung chismis sa mga kapitbahay? Ha? Ano na namang chismis yan? Nag-usap na tayo tungkol sa pagtira ni Marie dito, di ba? Pumayag na kayo eh. Pero kailangan ba ipangalandakan niyo pa sa ibang tao na pakawalang babae siya? Bakit? Di ba totoo? Pagkatapos sa bahay ng tito mo, dito naman siya sisikse? Ay, anong masama doon, ma? Pinalaya siya doon, kaya nakinupo na namin siya, di ba? Ikaw nga ang nagpumilit na patirahin natin dito yung babaeng yan. Hindi nga natin kilala yan eh. Sander ka man. Eh, mali ba natin kung saan lupalong pinagaling at anong klaseng tao yan? Oo, dahil lang siya dito, pero hindi sa na dahilan yun para musgahan siya ng ganyan. Isa pa, anong patunay niya na pakawalang babae nga siya? Dahil lang pa sa sinasabi ni Lola? Kahit ano pang sabihin mo, hindi na magbabago ang tingin ko sa babaeng yan. Naman naman, bigyan niyo naman siya ng pagkakataon.
kilalanin niyo muna siya bago niyo siya husgahan. Alam ko, mabuting tao si Marie. Mabuting tao? Naalala mo ba, huling nagpatira ko rito ng hindi natin kilala? Anong ginawa niya? Tinry daw tayo. Ang mga pinsan mo nag-away-away nang dahil sa kanya. Nagtakaw siya sa mall at napilitan pa tayong tubusin siya sa presinto. Pwes, ibahin niyo si Marie. Hindi siya kagaya ni Rika. Pare-pareho lang yan mga yan. Wari mabait, pero nasa loob naman pala ang kulo. Excuse me po, tita. Isang linggo na lang naman po makukuha ko na yung sa akin po. Alarm dyan. Aalis po ko kagad kapag nakuha ko na po yung sa akin po. Hmm. Hindi kung ganon. Hirap ko naman kung saan kumuha ng panggastos namin sa pagkain. Tuloy daw Pero siya. ka naman, dumagdag sa pakakainin. Pulbos. Ah, tama na yan. Tatrabaho naman ako, di ba? Kulang pa sa atin yung sinasahod mo, Nel. Tapos nagdagdag ka pa. Nagtatanim na ba ako ng mali sa bukid kasi kulang talaga ang sinasahod mo para sa atin. Ano pala si Kuya, ma? Nagtatrabaho din naman siya, di ba? Ang sweldo ng kuya mo, maliit lang kumpara sa sinasahod mo. Kaya nga ang sahod ng kuya mo, kulang na kulang din para sa kanilang dalawa ng asawa niya. Sigarilyo, alak at sugat pa lang nila. Eh di talaga mauubos ang pera nila. Hindi naman katwiran yun, ma. O ano, hindi natin pakakainin ang ayan kuya mo? Ganun ba? Pero yung ibang tao, napapakain mo? Hindi na ako makikipagtalo sa inyo. Hindi rin naman ako mananalo eh. Pero please lang, tigilan niyo ng pagkakalam niyo ng chismis tungkol kay Marie. Lalong-lalo na pagsasabi niyo pakawala siyang babae nang wala naman kayo matibay na basihan. Eh ano bang magagawa mo kung ayaw ko? Ayaw niyo. Pero kapag buhay niyo pinagkakwentuhan ng iba, galit na galit kayo. Abay natural. Hindi naman totoo yung mga sinasabi nila sa akin eh. Malamang magagalit talaga ako. Yun na nga. Ganyan na ganyan nila ginagawa niyo kay Marie ngayon. Teka nga lang, sino bang pinapanigan mo? Yang sampit na yan o ako na nanay mo? Wala akong pinapanigan, ma. Papagita ako. Wala naman kasi kayong matibay na basihan tungkol sa mga binibintang niyo kay Marie. Ah, ganon. Eh di sige, magsama kayong dalawa. Pasensya ka na kay mama, ah. Wala yun. Naiintindihan ko naman ang mama ko. Hindi nyo nga naman ako kilala. Tayo lang ako rito sa lugar nyo. Pero di pa rin tama na pusgahan kayo ng galaw. Yan na. Aalis na naman ako eh. Hindi na ako magtatagal pa dito. Nag-exam kayo. Pwede ka naman dito ng ilang araw pa eh. Nagkatrabaho naman ako para may makipakain ako sa'yo. Isa pa nga yan. Nahihiya na rin ako sa'yo, no? Matulog kumain Yan, na kasi pag nakuha ko yung sakto ko, babayaran kita kahit pa paano. Para sa mga kinakain ko rito. Aba, huwag nga. Para ka naman pagtao eh. Ibang tao naman talaga ako, di ba? Hindi ah. Special ka kaya para sa akin. Lo, Mama. ganun? Oo, Mama. bakit? Masama ba? Wala ka namang boyfriend, di ba? Wala nga. Eh, ano ba hanap mo sa isang lalaki? Responsable, mabait, matiskate, Pinamasama masipag, ko yun? tsaka matanda na 3 taon sa akin. Aba, ako na yan. Pwede nga. Oo. Nasa akin na lahat ng katangin na hinahanap mo sa isang lalaki. Tapos, 3 taon matanda ako sa'yo. 18 ka, 21 naman ako. Seryoso? Oo. Nakita ko pa si birth certificate ko eh. Sige nga, pakita mo nga sa akin. Mamaya, kunin ko pag-alis ni Mama. Kasama sa mga papeles niyo yun eh. Ayun na. Mapagalitan ka na naman. Boss, hindi naman magagalit na matagal sa akin yun. Tsaka matatanggap ka rin ni Mama. Kasi balak na kitang maging asawa. Ha? Asawa? Agad-agad? Eh, teka lang. Ang babata pa natin para mag-asawa, ha? Tsaka hindi naman kita boyfriend. Tsaka isang buwan pa lang tayo kakilala, no? Marami naman pagkakataon para kilalanin mo ako eh. Ay, hindi talaga pwede. Masyado pa akong bata para mag-asawa. Hindi ko pa nga nagagawa magsahin ng hindi nasusunog, eh. Marami pa akong hindi alam sa pag-aasawa. Mag-aaralan naman yan eh. Sabay tayong matututo. Ay, nako, tsaka isa pa. Hindi pa ako sawa sa pagdadalaga ko. Marami pa akong gusto gawin sa buhay ko. Huwag bahala, hindi na kita pipilit eh. Sa bagay, kailangan ko rin magpursige pa sa trabaho bago ko mag-asawa. O, di ba? At saka sabi ng lola ko, hindi raw biro ang pag-aasawa. Maraming dapat paghandaan at pag-isipan. Matapos nga ang pagtatalo ni Nel at ng kanyang mama ay ako naman ang kinausap niya. Nabigla pa ako sa mga sinabi niya sa akin lalo na tungkol sa usaping pag-aasawa.
Sa totoo lang ay gustong gusto ko si Nel ng mga panahon yun. Dahil hindi rin naman siya mahirap magustuhan. Pero naisip ko hindi yun sapat na dahilan para pasukin ko agad ang pag-asawa at lumagay sa tahimik. Bukod sa pareho pa kaming mga bata, ay wala rin kaming stable na trabaho ng mga panahon yun. May trabaho man kami ay maliit lamang ang kita at seasonal pa. Isa pa ay hindi pa namin gaano kilala ang isa't isa at maaaring marami kaming bagay na pagtalunan sa hinaharap o sakali man. Pero ang pinakatakutan ko noon ay ang mama niya na alam kong hindi ako matatanggap bilang manugang. Magkakaroon lamang ng mas malalang gulo sa pagitan namin kung sakali mang ako ang makatuluyan ni Nel. Papadudod si Nel nga ang breadwinner ng pamilya nila, kaya naman buong pamilya niya ay sa kanya nakaasa. Naikwento niya rin sa akin na hindi siya nakapagtapos ng elementarya man lang. Ayon pa sa kanya ay pinangsugal ng tatay niya perang pinadala ng mama niya noon na sana ay pambayan niya ng tuition, kaya naman hindi siya nakapag-enroll. At dahil nga roon ay sumama ang loob ni Nel sa kanyang ama at hindi na siya nag-aral pa. Sa murang edad niyang 10 taon ay sumabak na siya sa pagtatrabaho sa bukid. At nariyan nagtatanim siya ng palay, mais at nag-aani ng pananim. At dahil nga sa hindi nakapagtapos ay nahihiya niyang sinabi sa akin na hindi siya natutong magbasa at magsulat maliban na lamang sa pangalan niya. Basic alphabet at mga numbers, pero bukod doon ay wala na. Nakaramdam ako ng awa sa kanya nung ikwento niya sa akin ang kwento ng buhay niya. Naisip ko na lang na may mga magulang pala talagang hindi iniisip ang kinabukasan ng kanilang mga anak. Sa magawa lang nila ang bisyo nila. Sinabi nga rin ni Nel na kung mag-aasawa man daw siya, ay gusto niya ako yun. Pero naalala ko ang sinabi ng lola ko sa akin noon na hindi ko makikilala ang tunay na ugali ng isang tao hanggang hindi ko ito nakakasama sa isang bubong. Kaya naisip ko rin na baka sa una lamang siya mabait sa akin. Pero sa pamamalagi ko noon at sa araw-araw niyang panliligaw sa akin, ay mas nakilala ko kung sino at ano ba talaga ang ugaling meron si Nel. Hanggang sa lumalim na nga ang nararamdaman ko para sa kanya. At hindi ko na ginusto ang mahiwalay sa kanya papadudod. Kalaunan nga ay opisyal ko nang sinagot si Nel sa panliligaw niya sa akin. At hindi na niya ako pinayagang umalis pa sa kanila. Sa una ay nagalit ang gusto ang mama ni Nel, pero wala na rin po itong nagawa noong mapaglanto niyang seryoso kami sa isa't isa. Alam kong maraming tataas ang kilay dahil sa naging desisyon ko at sasabihin ang bata ko pa. O kaya naman ay sana ay pinag-isipan ko mabuti ang pinasok ko. Pero mahal na mahal ko na si Nel ng mga panahong yun. Kaya ayaw ko na rin umiwalay sa kanya. At wala na rin kaming pakialam sa mga sasabihin ng iba dahil ang importante ay nagkakaunawaan kami at mahal namin ang isa't isa. Pero ang inakala kong magiging maayos at masayang buhay mag-asawa namin ay hindi pala ganon kadali, lalo na. At hindi pa rin ako tanggap ng mama ni Nel. At dumagdag pa nga ang mga pinas ko na sina Ate Jane, na asawa ng kuya niya na kasama rin namin sa bahay. Hoy Marie, matagal pa ba yan? Wala pa ako sa kalahati. Kanina ka pang madaling araw dyan, alas 8 na, hindi ka pa rin tapos? Marami kasi to, te. Wala pa akong gamit na washing machine. Medyo mahapdi na nga yung mga kamay ko eh. Nagreklamo ka? Ay, hindi naman. Nagpapaliwanag lang naman ako, ate. Mabuti ng malinaw. Tandaan mo, pinasok mo yan, kaya panindigan mo. Alam ko naman yun. Kaya nga maluwag sa loob kong ginagawa to kasi nakikisama ako. Buti alam mo. Pero kung tutuusin, wala pa yan sa dinanas ko para lang matanggap ako ng biyanan ko. Magaan pa nga yan sa'yo eh. Ganun ba? Alam mo, hindi ko alam kung bakit inasawa ka nila. Hindi ka naman mapera. Ngayon nga, wala ka ng trabaho. Umaasa ka na lang din kay Ned. Isa pa, ang daming mga chismosang pinag
usapan si Nel. Kasi, inasawa niya, alaga ng tito niya. Ay, ano? Hindi ka na naman magsasalita. Bakit? Nakakahiya ba? Baka pwedeng iwan mo muna ako para matapos ko na din ito. Pinapaalis mo ko? Ano to, bastusan? Kinakausap pa kita tapos paaalisin mo ko? Hindi kita pinapaalis. Nakikiusap lang ako na iwan mo muna ako para sana matapos ko na itong paglalaba. Ba't pinamadali mo ko? Sumasagot ka pa talaga? Ano bang pinagmamalaki mo, ha? Tinulot ka lang naman ni Nel nung tinapon ka ng tito niya. O ano? Sumamo Makati nila. Lalabak ka? Pareho lang naman tayo malugang dito, ah. Hindi ko alam kung ba't ang laki ng galit mo sa Sa akin, eh. 6 pa lang. Dahil nag-asawa si Del ng kagaya mong hindi namin alam kung saan pa talagang lupalot ng 6:51 pa lang, galing. 7. During the Ano ba ako? Isipin mo nga, tumira ka sa tito ni Nel. Tapos ngayon, dito ka naman lumipat. Kung ano problema dun, eh? Asawa na ako ni Nel sa Ilan ayaw yung mo badge sa yung gusto mo. kapatid? Hindi naman kayo kasal. Ikaw ba, te? Kasal ka ba kay kuya? Hoy, huwag mong ibalik sa akin yung mga sinasabi ko, ah. Kumpara naman sa'yo, matagal na akong asawa ng kuya ni Nel. Eh, ikaw, bagong santa ka lang naman dito, eh. Di hindi ka nga namin kilala. Malay ba namin kung baka wala kang babae? Gigil na gigil ka sa akin. Kasi iniisip kong pakawala akong babae. Nung nalaman ko na kilala ka lang ni kuya sa bar na pinagtatrabahuhan mo dati, pinangalandakan ko ba? Bastos ka! Baka nakakalimutan mong mas matanda ako sa'yo. Tsaka sino nagsabi sa'yo yan? Akala mo ba kaming dalawa lang din nalang pinagchichismisan ng mga tao dito? Pati kayong dalawa ni kuya? Oh, talaga? Hoy, ano ba yan? Nasa labas ako, rinig ko kayong dalawa. Ang sabi ko, silipin mo lang si Marie. Di ko sinabing makipagbangayan ka dito. Eto kasi si Marie, minamaliit ako. Kasi nakilala lang naman daw ako ni Oliver sa bar. Tumigil na kayong dalawa, ha? Pareho lang naman kayong pakawala. Ay, nako. Puro na lang pakawala ang nagiging manugang ko. Wala man lang matino. Ikaw naman, Marie. Dali-dalian mo riyan at naghihintay yung mga hugasin mo. Baka gusto mo paliparin ko na naman sa labas yung mga plato na yon. Tatapusin ko na po kagad to. Mahina. At ikaw, Jay, iwan mo na si Marie dito. Wala ka rin namang matutulong dyan. O kaya naman, ikaw na lang maghugas ng plato. O naman, trabaho na ni Marie yun eh. O, iwanan mo na siya dito. Tumalis ka na. Di ka na. Ako ba ako magbuisit sa'yo? Hoy, Marie. Mag-araw mo rin sa akin, babae ka. Ang tagal yung gabi mo. Walang liis ko. Noong makaalis na sila ay pinagpatuloy ko na lamang ang paglalaba dahil may mga plato pa akong dapat na hugasan. Ngayon na lamang ako dahil hindi ko matanggap ang mga paglalait nila sa akin. Sa totoo lang ay walang problema sa akin kahit takpakan nila ako ng santaner pagtrabaho sa bahay. Pero ang hindi ko matanggap ay nakakarinig pa ako ng pangahamak ng pagkatao ko mula sa kanila. Hindi ako makawalang babae pero kahit na paulit-ulit kong sabihin yun, ay hindi pa rin nagbabago ang tingin nila sa akin. Gusto kong ipagtanggol ang sarili ko pero Ano? huwag na akong ipaliwanag ang sarili ko. Inumin mo yung kape mo, hindi. Sarado naman ang isip at puso nila na kilalanin akong mabuti. Uy! La. Ang makakaroon yun ay wala na sila dahil nagtatrabaho ko sa Maynila bilang konsulat worker. Ay wala siya Ikaw na mag-asikaso sa sa nangyari sa akin. Pinigita ka ng buto ka ng tao. Hindi ko na lamang ikinuwento sa kanya kapag tumatawag siya sa akin dahil ayoko na rin na mag-worry siya at lagi ko na lamang sinasabi na ayos lamang ako. Papadulog halos 6 na buwan ay sa akin lahat ng gawaing bahay. Ako ang naglalaba ng damit naming lahat at dahil 5 kami, ay talaga namang natatakpakan ako ng labahin sa 1 linggo. Kaya naman kada 2 araw ay naglalaba na ako. Wala rin kaming gripo noon kaya sa poso ako nag-iigib ng tubig. Halos magkanda-uba-uba ako sa pag-iigib dahil ang tatay ni Nel at ang kuya niya ay hindi ko rin naman makapag-usapan na mag-igib dahil nahihiya ako. Ako rin ang naghuhugas ng mga plato, nagluluto at naglilinis ng bahay. Pero kahit na ganoon ay hindi ako nagreklamo dahil iyon ang buhay na pinili ko.
Matagal na rin ako walang trabaho dahil natanggal ako sa trabaho at sa pagkakalam ko ay sinaraan ako ng katrabaho kong babae. Kaya bigla na lamang akong tinanggal ng walang pasabi. Kaya hindi ko man aminin ay totoo ang sinabi ni Ali Jeng na umaasa na lang din ako kay Nel. Naikwento ko na rin kay Lola lahat ng nangyari sa akin at naawa siya sa akin ng gusto. Pero dahil nga sa nag-asawa na ako ay hindi natuwa si Lola at naintindihan ko naman na masama ang loob niya sa akin dahil masyado pang maaga para mag-asawa ko. Ang sabi ng Lola ko ay pwede naman ako umuwi sa Tamoro kung total ay wala pa naman kaming anak. Pero mahal ko si Nel, kaya hindi ko siya kayang iwanan. Kaya naman sinabi ni Lola na wala na siyang pakialam sa akin. Basta maging mabait na manugang na lang daw ako sa mga biyanan ko at huwag ako lalaban kahit na ano ang mangyari. Pero tila sinusubukan ng Diyos kung gaano kahaba ang aking pasensya. Nang malaman kong ipinangsugan niya ang perang pinadala ni Nel na pambayad sana namin ng kuryente. Ma? Oh, bakit? Ano po to? Pag may disconnection notice tayo sa kuryente. Oh, ano gagawin ko dyan sa papel na yan? Disconnection notice to, ma. Mapuputulan tayo ng kuryente. Ha? Patingin ka? Eh, ba't gano'n? Akala ko sa susunod na linggo pa sila mamumutol ng kuryente. Ba't na maaga? Hindi ko yun ang punto ko. Ba't may disconnection notice tayo? Ba't tayo napuputulan ng kuryente? Ma, hindi namin sa inyo bigyan yung pambayad sa kuryente, di ba? Tapos yung nagsabi pa sa akin ng lakas nila sumayan sugal. Ano gusto mo pala kasi? May gusto yung sugal at ginagastos ko sa walang kwenta-kwentang bagay ang pera ng anak ko? Ganun ba? Ano sa ganun? Kaya nga, tinatanong ko kayo, ba't tayo may disconnection notice? 6:57. Yung pambayad ng kuryente. Kaya nga, ang lakas na ng loob mo, kapag tayo nagdabala ng pera ng anak ko? O sige, ginastos yung pera. Kasi wala ko yan, kasi nagtaya ako, yung pagkain natin yung sobra. Ibigay mo naman sa akin sa akong pambayad ng kuryente, Ano? Hindi tayo kakain? Ano pagkain ko? Ako yung bumibili ng pagkain namin, ma. Hindi ko po iniaasa sa inyo ang pagkain. Dahil yung binibigay mo sa akin, Ibel, yun ang pinagbibili ko ng pagkain
Ibigas ko naman. Kapag ibigas. Ah, opo. Di ba, dabo lang ko, di ba? Kaya, nakako naman po eh. Wow. Pero hindi nilang lahat. Dapat nilalagay mo lang yung mga damit natin. Dami ka, tapos magustuhin mo lahat yan. Dili mo? Kasi magkasama sila sa alam. Dapat hindi kami yung asawa ko, nilalabas sa asawa ko. Wala namang pasok sa akin yun eh. Buwan siya sa mga gawaing bahay. Kaya yung after five, trabaho dapat ni Ate Jane. Hindi ka tama yun. Hindi naman nag-asawa para gawin nilang matulog. Tutuusin, dapat tinutulungan naman ni Kuya. Pero anong ginagawa niya? Pinabigti sila nila mag-asawa din sila sahod niya. Wala siyang pusang mga abang para sa gastusin dito. Tama na ba? Huwag doon yung mabubuhatan ng kamay ang asawa ko. Hindi, ma'am. Ang dami na nagsusubok sa akin tungkol sa mga ganap dito sa bahay. Pati itong mga ginagawa niyo kay Marie. Pero hindi ako naniniwala kasi ang alam ko, tanggap niyo na siya. Isa pa, hindi ko naman nakikita kasi ang bait-bait niyo sa kanya kapag kaharap ako. Pero totoo pala yung mga subok sa akin ng mga kapitbahay. Isa pa yan si Ate Jane. Subukan niyo ulit saktan si Marie. Makikisahan tayo, ma. Nagkailangan dito sa akin. Pati si Kuya. Punong-puno na ako eh. Pero dahil pagpili ko kayo, dati ko kayo nag-iintindi. Eh ako ba naisip ko kung di ba ako nahihirapan? Naisip ko ba ako kailangan ko ng tulong? Nasalman kami o hindi, asawa ko na si Marie. Kaya sana, irespeto niya rin siyang bilang nila ng pamilya natin. Ngayon, kung hindi niyo talaga siya matanggap, gagawa ako ng paraan para makasal kami kahit suwis lang. Hindi! Di mo makakasalan tong babae! Pakawala na to! Di pa ka walang babae si Marie! Ang alam na alam ko yun! Kaya kung pwede, tumigil na kayo! Tigilan niyo na si Marie! Kung ayaw niyo naman, mabuti pa sigurong bumukod na lang kami. Para naman maisip ni Kuya kung gaano ka nagpapakahirap sa trabaho para matutusan ko lang ang gas dito sa bahay. Habang siya, panay masarap sa buhay! Ha! Eh di bumukod kayo! Tingnan ko lang kung kaya nyo! Madudurbaw ko lamang nakitang magalit si Nel dahil kilala ko siyang mabait at mahaba ang pasensya. At doon ko nga napatunayan na ang mababait ay nakakatakot magalit. Kinausap ko naman siya at sinabing magpalipas muna sila ng init ng ulo at sama ng loob dahil nanay niya pa rin naman si Mama Vanjie. At hindi niya dapat yon sinasagot-sagot at sinisigawan. Ang sagot lang niya sa akin ay pasensya dahil napuno lang daw talaga siya at sumabog na lahat ng inipon niyang sama ng loob. Pero magsosorry naman daw siya sa kanyang mama kapag nag-iwan. I love this. It's only a hold up. It's very good. I'm afraid, Brad.
isinipon niyang sama ng loob. Katotokan. Pero magsosorry naman daw siya sa kanyang mama kapag kumuha na ang pensyon. Halos 2 linggo rin na hindi sila nagkikuhan pero nag-aabot si Nel ng pera sa mama niya. Ganun. 1 linggo na rin kasi mula nang makapagtrabaho ulit siya sa construction site. Malapit lang sa amin at sinabi pa niyang may ibinibigay na maliit na lupa sa kanya yung architect nila dahil natuwa raw sa kasipagan niya. Sa kanyang kwentong araw niya rito, napasan niya lahat ng gastos at iba ang turing sa akin. Malit lang daw yung lupa sa akin ng architect pero pwede raw para makapagpatayo sila ng maliit na bahay para makapagsimula. Natuwa man ako sa balita niya ay naisip ko pa rin ang mama niya dahil tiyak na hindi yun matutuwa. Ilang linggo pa nga ay unti-unti nang hinahanda ni Nel na mga kailangan namin sa pagpapatayo ng bahay. Bumili na siya ng mga semento at buhangin para masimula na raw niyang itayo ang bahay namin. Pero kung kailan nga handang-handa na kami ay saka siya kinausap ng mama niya na huwag nang umalis at doon na lamang kami. Sinabi pa nitong hindi na ako ituturing na iba at tatanggapin nila ako basta huwag lang daw kami umalis. Kalaunan nga ay napapayag din si Nel na huwag kaming umalis dahil naaawa rin siya sa biyenan ko. Pero unti-unti ay tinayuan niya pa rin ang bahay ang lupa na ibinigay sa kanya. Para raw sa oras na kaya na namin at pwede na talaga kaming magpupod, ay may malilipatan kami kagad. At lumipas nga ang 2 taon papatutut ay nagbunga ang hirap at mga sakripisyo ko dahil kalaunan ay natanggap na rin ako ng pamilya ni Nel. Lalo na noong isilang ko ang panganay naming anak na lalaki. Tuwang-tuwa sila noon dahil sa wakas raw ay nagkaroon na ng baby sa bahay. Ang kuya kasi ni Nel at ang asawa nitong si Ate Jane ay hindi pa rin binibiyayaan ng anak kahit na sobrang tagal nilang nagsasama. 6 na buwan nga lang ay agad ding nasundan ng panganay namin pero sa awa ng Diyos ay nakaraos naman kami. Naging maayos naman ang takbo ng buhay namin lalo na noong ma-promote bilang mason si Nel. Kaya naman mas malaki na ang sahod niya. Pero kulang pa rin dahil buong pamilya pa rin niya ang nakaasa sa kanya. Dumadaing na rin si Nel dahil sobrang kayod na ang ginagawa niya pero nagkukulang pa rin at ang magaling niyang kuya ay hindi man lang siya matulungan sa mga gastusin. Tumala pa nga yun noong halos mabaon sa kabi-kabilang utang ang mama ni Nel at nagagastos nito ang mga pera na nasisingil nito sa abuloy para sa patay. Ay, mababaliw na ako. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pambayad sa perang nagastos ko. Nawala ko pa yung pitaka ko. Pinumating pera yon. Ano ba naman kayo, Nay? Magkano ba yung pera na gastos nyo? Tayo naman ng pitaka. 3,000 yung nagastos ko. Tapos yung laman ng pitaka, 5,000. Ha? 5,000? Ang laki naman. Saan tayo kukuha ng pambayad doon? Sweldo ko nga, nagkukulang pa sa atin eh. Ewan ko, hindi ko nga alam eh. Ipapabarangay daw nila ako kapag di ko nabayaran yon. Malamang. Ang laking pera nun eh. Kaso sa naman ako hahanap ng 8,000. Baka pwedeng makiusap ka muna sa architect mo. Sabihin mo emergency lang. Nakikipagkontrata lang din naman yung architect namin. Kaya walang hawak na ganun kalaking pera yun. Subukan mo nga eh. Gusto mo ba akong makulong? Ma, hindi ba sinabihan na po namin kayo ni Nel na huwag na kayong maningil? Kaya hindi na po silang gumawa noon. Eh paano ako di maninigil? Ano kakainin natin? Sige nga. Ayan na naman kayo. Paano kayo gumagamit sa pagkain? Kaya ako nga bumibili ng pagkain natin. Aba, ilang araw ka rin walang trabaho kasi nag-uulan. Kaya ako na bumibili ng pagkain. 3 araw na naman ako di nakapasok ka. 3,000 agad ang gastos nyo? Tsaka nawala nyo pa talaga yung pitaka o pinagsugal nyo yung pera? Ang dami nagsasabi ang nakasuraw tumaya sa sugal. Araw-araw pa. Kita mo na! Ugali ka na talaga ni Mare! Wala na! Mabayaan nyo na akong makulong! Kung tulungan nyo na lang ako, ang dami nyo pang sinasabi! Ayun ang problema sa inyo eh. Ayaw nyo na magsasabihan kayo. Tinatanong ko lang naman kayo. Kagaya nga, gumawa kayo ng problema. Sino gagawa ng paraan ngayon? Ako! Ako na naman! Kaso ba kasi si Kuya? Nasa inuman na naman. Ba't di nyo rin siya paghanapin ng pera? Ay nako! Alam mo namang walang mahahanapan yon. Paano? Sirarin sila sa mga pinagkakautangan nila.
kapatid niya, nila Tito. Kung di na lang kayo matutulungan, ano na lang ang gagawin nila sa limpak-limpak na pera nila? Sabihin niyo sa kanila, hulog-hulugan ko na lang kada sweldo ko. Tumagisan ang laban to ang kapatid. Keso nahihiya raw siyang ikapit sa mga kapatid niya. Hayaan mo na nga. Kung ayaw mo akong tulungan, mamaya hindi na ako makulong. Alis na ka. Wala rin naman ako mabala sa'yo. Mababaliw na ako talaga sa inyo. Ay, mababaliw na rin yata ako. Huwag naman, mahal. May mga anak tayo na umaasa sa atin. Pagsubok lang to. Kaya natin to basta magkasama tayo. Salamat, mahal. Kayo na lang ng anak natin na nagpapatatag ng loob ko. Pamilya tayo. Kaya tayo lang din naman ang magdadamayan. Kaso, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng gano'ng kalaking pera. Ay, mama kasi. Hindi ko alam kung ano tumatakbo sa isip niya. Gagawa-gawa siya ng problema, tapos sino mahihirapan? Ako lang naman. Minsan nga naiisip ko, baka masyado kong sinanay si mama na nakadepende lagi sa akin. Hayaan mo na. Wala rin naman tayong magagawa eh. Kahit pagbalik-balik na rin mo man ang mundo, nanay mo pa rin siya. Utang mo sa kanya kung bakit nabubuhay ka dito sa mundo. Alam ko naman yun. Pero hanggang kailan pa magiging ganito? Hanggang kailan ko kailangan bayaran ng utang na loob ko dahil nasigilan niya ako sa mundo? Shhh! Tama na. Talakod lang ako. Huwag ka na magsalita. Mahinig ka pa ni Mama. Lalo kong magaling yun. Aalis na muna ako. Ano ba daw, merienda mo ba? Teka, saan ka pupunta? Maghahanap ako ng pwede mapagsadla ng motor ko Kumukit na tayo merienda? para mabayaran na yung sabi ni mama. Yan gagamitin mo sa pagpasok sa trabaho kung isasangla mo motor mo. Bahala na. Makikispay na lang siguro kay Ramprap. Eh, sige, ikaw ang bahala. Sensya ka ng mahal ha. Wala man nang maitulong sa'yo. Ano ka ba? Nandito ka lang sa tabi ko. Sobrang sapat na. Kaya hayaan mo. Konting tiis na lang. Makakabukod din tayo. O, paano? Alis na ako ah. Ingat ka sa daan ha. Sabi pa naman, huwag masyado mabilis ang pagdadrive. Makakarating ka naman sa pupuntahan ko kahit mabagal. Oo, sige na. Mag-lock na kayo ng pinto. Babalik din ako agad. Papadudod dahil nga sa hindi rin natiis ni Ned, ang mama niya ay sinanla niya ang motor niya sa halagang 8,000. Pero nang matapos nga niyang may sandayon ay napansin ko na lagi siyang nasa sulong pagkagaling sa trabaho at walang init. Kapag naman kinakausap ko siya ay mas madalas na lutang siya. Humina rin siyang kumain at sinasabi na lamang niya na wala siyang gana. Sa totoo lang ay awang-awa na ako kay Nel pero wala man lang akong magawa para matulungan siya sa mga problema niya. Lutas sa Gcash, dali! Para po agad ang load. Anytime, anywhere, pwede with all networks. Para hindi, bayad sa Gcash. Nagmumura na rin ako ng gusto dahil maka-impress na siya sa mga kabi-kabilang problema na nararanasan niya pero sinigurado ko naman na lagi lang akong nakaalalay sa kanya at hinihintay ko lang siya na maglabas ng sama ng loob. Mas nahirapan pa kami noong nagka-pandemic outbreak dahil pansamantala siyang natigil sa trabaho at kapapanganak ko lamang sa bunso namin noon. Kaya problema ko kung paano na ang gatas at diaper niya. Kaya naman nagtsaga ako noon na magpahilot para magkagatas ako. At may pa-breastfeed ang anak ko dahil kung diaper lamang naman ay magagawa ko pa naman ang paraan. Ilang buwan din kaming hirap at halos nangangapa pero dahil nga sa hirap na yon, ay naisipan kong magtanong sa mga dati kong kaibigan at katrabaho. May alam silang pwedeng pag-applyan ng board from home at halos lahat sila ay wala ang isinagot sa akin. Papadudot nila naaawa ang Diyos sa akin nung tawagan ako ng dati kong kaklase noong high school. At sinabi na kailangan daw sila ng digital artist at ako raw agad ang naisip niya dahil alam niyang mahusay ako mag-drawing. Agad niya akong pinagawa ng isang sample via traditional art dahil wala pa naman akong drawing tablet. At pinaskan ko nga ang sample para makita ng boss niya. Sinabi pa niya sa akin na binigay na niya ang number ko sa kanyang boss. Kaya naman maging alert raw ako dahil anumang oras
ay tatawagan ako ng kanyang boss para sa isang interview. At sa awa nga ng Diyos ay natanggap ako. Sila na rin ang nag-provide ng drawing tablet para sa akin, pero kada sahod ko ay kakatasan daw nila hanggang sa makumpleto ang bayad sa drawing tablet na yon. Nagpapasalamat naman ako dahil kahit papaano ay may trabaho na ako na related pa rin sa passion ko. Nang malaman ko nga na malaki pala ang sahod ay mas lalo pa akong natuwa, kaya naman masaya kong pinalita kay Nel ang magandang balita. Mahal, dininig na ni Lord yung panalangin mo. Dali! Na makahanap ako ng trabaho. Wow! Congrats, mahal! Kung maingay ha, anin-anin muna to. Gusto ko kasi may maiikot muna ako para matapos na yung bahay na pinapagawa natin. Sige, wala namang problema. Tahimik lang ako. Pero, congrats ulit, mahal. Thank you, mahal ha. Ano bang trabaho niyan? Digital artist, mahal. Digital artist? Ano yun? Parang mga traditional artist lang. Yung mga nagdo-drawing. Pero ang kaibahan nito, may gamit kaming tablet. Mamaya papakita ko sa'yo. Nakatago lang yung tablet kasi hindi pa naman ako nagsisimula. Doon ka magdodrawing? Paano yun? Nasa province site ako, papakita ko sa'yo. Huwag ka lang maingay ha. O pa naman may kamadaldal ka. Hindi ah. Sige, pangako, wala akong magsasabihan. Sa akin lang to. Thank you, mahal ha. Hirap na kasi pag nalaman nila may trabaho na ako, mas lalo lang silang aasa sa atin. Pero hindi ako nagtatamot ha. Gusto ko lang na matuto silang magpursige. Ikaw pa nga lang ang nagtatrabaho pero halos sa'yo na nila iniasa lahat. Paano na kaya kapag nalaman nila may trabaho na rin ako? Baka nga hindi na magtrabaho si Kuya eh. Naintindihan naman kita, mahal. Kaya huwag ka mag-alala. Basta sikapin natin ang kompleto ng mga kailangan para matapos yung bahay natin. Eh, kailan ka ba magsisimula? Next week daw kasi magmi-meeting pa raw sila kung ano concept ang kailangan. Hindi ko alam yung concept, mahal. Alam mo namang mababa ng pinag-aralan ko, di ba? Hayaan mo na nga. Ipapakita ko na lang sa'yo kapag magdodrawing na ako. At least yung trabaho mo matagal mo nang hilig. Hindi na mahihirapan. Hindi naman madaling mag-drawing, mahal. Bukod sa gumagana yung utak ko, para paganahin yung imagination ko, gumagana rin yung kamay ko. Sa bagay. Pero good luck sa'yo. Alam kong kaya-kaya mo yan. Salamat, mahal ha. Ngayon matutulungan na kita. Ang tagal ko rin nagpabigat sa'yo. Ano ka ba? Hindi ka pabigat sa akin. Kayo ng mga anak natin. Kahit kailan, hindi ko iisipin pabigat kayo. Kasi kayo yung pamilyang binuo ko. At mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ka rin namin. Napakaswerte ko na ikaw ang naging asawa ko. Mas maswerte ako. Kasi nagkaroon ako ng asawang matalino, mapagmahal, responsable. Bonus na lang, maganda at sexy ka. Moldero. Sa pulutan kita dyan eh. Malamang maganda at sexy ako sa paningin mo. Love is blind nga, di ba? Hindi ah. Hindi naman ako pula. At lalong hindi malabo ang mata ko. Basta para sa akin, ikaw ang nag-iisang babae sa buhay ko. Bukod kay mama, syempre. Oo na. Balak ko nga pala sa unang sahod ko, makapag-grocery tayo ng mga pagkain. Pati yung pagkain ng mga bata. Para may makain sila kapag nagutom sila anytime. Oo nga. Maiiyan para di rin tayo masyado nangungutang sa tindahan ng pagkain natin. Mag-stock na rin ako ng diaper tsaka gatas ni Bunso. Para kung emergency at wala pa tayong mga sahod, eh hindi siya mauubusan ng gatas at diaper. Mabuti pa nga. Naiiyak ko pag nauubusan siya ng gatas at diaper eh. Tapos wala akong pera na mahugot pang bili. Hayaan mo. Unti-unti may ibibigay natin lahat ng pangangailangan nila. Makakaraos din tayo sa lahat ng ito, mahal. Basta lagi lang tayong magkasamang buong pamilya. Oo naman. Basta magsikap lang tayo sa mga trabaho natin para mabigyan natin ng maayos na buhay ang mga anak natin. Ayoko maranasan nilang hirap na pinagdaanan natin. Gusto ko makatapos sila ng pag-aaral.